Tsaka pati mag... Bawaan mo putok. Pagilong dito eh. Bawa bito. Baba mo na mo. Kung nakikuha nun. Doon sa ilong. Live tag mga 5 hours. Live na ko niyan pag buntag. Di matulog. Cellphone. Pwede ba na? Oh, ibang gamit. Tapos si Kwan, tapos Spider-Man. Ano naman? Kasi ito yung pangalan. Yan, lalo naman ako kapag naman. Nag-live siya. Nag-live siya, natulog siya. Natulog si Pugiyang Noche. Junior term. Ang drive ko na. Ha? Papahamis lagi mo diri. Asa ko? Dungog kayo yung gawas niya. Kagad doon. Yung kido eh. Kagad doon. Yung kido eh. Kagad doon. Yung kido eh. Kagad doon. Balik-balik ko naman. Dari mo. Kaon na po tong kuan. Ano yung gano'n? Naman sa kuan, sa TikTok dong, tanaw na ko dong to 13. Nga ni gagawin. Sa unit na. Ang bot, yung unit ano. Gusto ko dagmay lang. Anong mga... Gagawin lang ka mga hand carry ba? Hand Hand carry. So, trang biyahe. Nani sa kuhan, TikTok nga ni. Nara oh, nagdaan ako sa... Made in Japan man yun. Made in Japan technology. Pangitaan daw. 2499 na lagi mo. Scam siguro no. Ay, po ko na no eh. No? Jamming mo kayo. Tag-3 ito, tanong ko sa kuan. Ano lagi mo kayo? Ano po? Ano po? Apply ko per sample sa ilaha. I-appearan ko. Yeah. Hindi, para sa ito yun na to. Ano pang ito isa nara oh. 54. 54 peso. Mas ko na. Amo gina siya. Ay, magmao itong iro. Kusgan ba ito? Bungkag ra. Bat baby pa man siya. Isa lang kagastuhan eh. Oo. Kani, kinaibat na naglita eh. Ay. Ay, I'm very disappointed. Nagka-upi-upi yung bawat gilid mo. Sa mall na lang ito malit eh.
Nato itong iro diri dili. Dala o. Sure ka na ba? Sure. Game ka na ba? King. Okay. Asa man ang basket na ko kung awon. Basket sa minor. Lara oh, 16,000 na. Ah. Pero nipis oh, content man ni siya god. Ana 15. Kuha ko ng 16 gig RAM o 512 SSD. Windows 11 na po siya. No. Kat anipis ang mga ano. Magkang masulod lang gud sa bag. Tud tumpas na ko mga utang. Nasa akong Nipon. Nipon her. kay magmukbang tabang mga nasa kalodong ngipon anang nagmukbang. Wala na sila stocks aning kuan, kusog sila, out of stock sila. Ay, wala naman yung price of phone. 17,000. Pero okay. Hi po. Welcome to my vlog. Char, vlogger. Thank you so much sa pagtamsak. May viewers tayo May viewers tayo from from Dubai. hello po. How are you to find out? Bro. Shout out. Shout out sa Lakot Channel TV. TV. Hello, good evening. I am Rexon Galios Ordanesa, From 25 years old. Saudi Arabia daw Philippines. siya. Wow. It's very nice in Saudi Arabia. Am I right? Am I wrong? Are you a Filipino or not? Pilipino na siya. Filipino. Tamsak ganin. Thumbs up na yung uniform ko. So, you are a Filipino. Maman siguro ning nag-ingon magregalo og beef. Asa na mga regalo? You're alright, tama lagi daw ko. Ikaw man day na oy. Asa na akong beef 2023 na. Kailan laro ko? Ano? Istorya-istoryahon eh. Istorya-istoryahon ng laro. Katusikuan. Fracture. Yes, nasa Pinas kami. Monetize sabi ang channel lang niya. As in. Sana all kaayo.
Pa-shoutout naman kami sa mga vlogs mo. Please, kung maaari. Maaari bang Halika, baby ko. Ay, gusto mo ng heavy gas naman. Heavy gas. Heavy gas naman ang baby na yan eh. Gusto patayin ng misis ang kanyang asawa para makakuha ng ari-arian. sige po, ano sabi niya? Para tumalon sa lawa. Pero hindi niya Shout inaasahan out tayo niya. marunong lumangoy ang asawa niya. Salamat. Napatingin I am so very grateful. Ganon. Mag-subscribe na ako sa yung please subscribe po. Ano sabi niya? Ang sabi niya? Ang sabi daw? a proud photo Pero po, maliit pa lang bahay ko. Anong bahay? Kami ang mag-construct sa bahay. Walang jacket host. Sana. Ano yan? Niya nga sa'yo. Hold kayo sa nina. Add moderator. How? How to add? Kasa lang ilong niya. Ano mo? Lobat mo. Kasi yung ilong. Okay, thank you very much. Oh, kuha na siya. Oh, hindi na siya alis. Na all. Wala lagi siya mga video. Ano lagyan? Sabi mo.
Nakaw mo siya. Wala na siya. Sige lang. Ako lang good is nalang ko ikan na active lang ko for this video ba. Okay na yan eh. No? Bye. Bye.